Oh guys, meron kaming nakita. Ayan. Isang klase ng prutas. Ayan, sa amin ito guys ay morning glory or morning. Ano kaya sa inyo ito guys? Ayan oh. Wala pang hinog guys. Ayan oh. Ayan, kakaiba yung prutas kasi nakabalot ng ganyan guys. Oh. Ayan guys. Ayan, pag hilaw kulay green. Ayan, buksan ko guys ah. Ayan siya. Ayan o. Ganyan yung hitsura niya guys. Ayan. Pag hinog guys, kulay dilaw. Ayan, tingin tayo guys kung meron bang hinog dito guys. Ayan o, sayang guys. Ganyan kulay sana guys. Kaso, ayan, nasira.